na 10. Bata oh. Bago lang? Yes, Daddy. I'm not prepared. Out down sa ano, kay Brother Adrian. Kuya, tingin daw ko yun. Babe, di ba maganda niya pag nakapilit ka? Yan ganda sa'yo. Babe. Yan pala. Kuya, tingin daw ko yun. Ay, kapag na. Kami mo na. Ate. Sa vlog lang ma'am. Wait, I'm not prepared. Nahuli ka sa camera. Ay. Mag-vlog kayo? Ngayon ako nung nag-vlog din dito.
Gutom sa biyahe. Ano pa? Gutom sa biyahe. Yung GSB.